Hi guys! Magandang araw. Kain na po tayo. Ito yung pagkain namin ni Maria Alaysa, bagong recruit. Puting kanin. Tapos may sinigang sinigang ng uman kulay yellow. Yan, tuna fish. Tapos ito talagang ulam namin, paksiw na matambaka. Tapos nilagyan ko ng okra mga kainday. Kumakain din ba kayo nito? Yan. Tapos, meron kaming juice dito. Ayan, may prito dyan. Ayan. Kain tayo mga kainday. Ipapakita namin yung mukha naming haggard, ha? Ipakita ko si Inday Maria Alay. Yan. O, tingnan nyo naman, Isay. Taga saan ka na nga? Taga Mindanao. Oh, welcome to my clan. Kulang kami nag-isa, wala eh. So, ayan lang po mga kainday. Maraming salamat. Bye-bye.